could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. Your check as I'm chess, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your combination color version para sa ating Gixxer 150. Yan mga idols, color orange po ito with silver combination. So napakagwapo ng datingan natin dito. So kung gusto nyo malaman lahat po ng specs and features, at sabi nga po nila, may nabago daw dito. Pero tignan natin kung talagang mayroong bang changes para sa bagong model na ito. Ayan yan po, Gixxer 150, lahat ng specs and features at ang ating presyo na rin bibigay ko sa inyo. Kung gusto nyo bumili, pwede nyo ako i-PM sa ating FB page or pwede nyo check itong lugar nila sa Suzuki Taytay, Rizal mga ito. Mga idols, ito pong ating bagong update para sa ating Gixxer 155 or 150 FI fuel injection na po ito. Yan pong color na to ay glass sparkle black. Kung mapapansin nyo po, may new decals na po ang ating bagong Gixxer 150. Ang engine specs po nito, 154.9cc, 4-stroke, single cylinder, 2 valves air cooling po ito, fuel injection at 5-speed transmission. Yung ating oil capacity, 1000 ml na po from oil na 850 ml. Ang ating compression ratio, 9.8 by 1. At ang ating bore by stroke, 56 by 62.9 mga idol. At ang ating max power 13.9 HP at 8,000 RPM. Maximum torque 14 Nm at 6,000 RPM mga idol. Yan po yung performance nito, no? Plus yung kanyang average top speed 115 km per hour. Ganun siya kabilis. Saktong-sakto lang at itong ating naked bike na to. Ang ating chassis pagdating sa frame underbone at ang ating front suspension 41mm na telescopic forks. At sa likuran naman ng ating rear suspension, monoshock yan via swing arm mga idol. Siyempre maganda po magiging laruan yan at kahit mayroon tayong passenger, walang problema. Siguradong komportable din po ang rider at ating passenger dyan. Well, para naman sa ating stopping power, ito po ay naka all disc brake, no? At ating front brake, yan po ay naka 266mm disc, 2 piston, bi-brake caliper pong ginamit dyan. At siyempre, ang ating pong features dito, wala po tayong assistance clipper clutch at wala rin tong equipped na ABS or anti-lock braking system. So naka-disc brake po ang harapan at likuran natin pareho. Ang sukat naman ng disc brake sa likuran, 220mm with 1 piston bi-brake caliper din po ang ginamit dyan. So sana nga ay next update ang gawin naman po ng Suzuki dito ay pagandahin yung ating braking power. Magkaroon man lang kahit single channel ABS, panalo na yan mga idols. At sa ating namang front tire, ang sukat niyan 180 by 17 inch at yan po ay tubeless. Ang ginamit na brand ng tire dito ay MRF mga idol. So quality din po naman po ang ating gulong dito. Well, nakita nyo po yung ating wheels, 3-spoke to, wide design. I think ito ay bagong design para sa ating Gixxer 150, bagong style ng ating wheels na yan. Mas sporty yung datingan itong ating bagong wheels style at design na to. And para naman sa sukat ng gulong natin sa likuran, yan naman po ay 140-60 by 17 inch. Napaka-wide na ng tires natin sa likuran. Siyempre tubeless din po ito. At ang ginamit na gulong, same na brand yan, MRF brand mga idol. And kagandaan dito, kita nyo meron tayong rear tire hugger dyan para sa mga talsik o kung tayo dumaan sa may tubig, hindi masyadong tatalsik sa likuran natin. Yan po ang ating mga sukat ng gulong para sa ating bagong Gixxer 150. Ang sukat naman ng ating wheelbase, 1,330mm mga idol. At saktong-sakto lang po ito. Well, para naman sa ating ground clearance, ang sukat naman ito ay 160mm. Medyo mataas na rin ang ating ground clearance na to. At ang ating bigat ng ating Gixxer 150 ay 135 kg. So, saktong-sakto rin po ang bigat natin. Well, mga idols, pag ito pong gamit ninyo, talagang maporma kasi talagang ang ganda rin ng design ng kanyang tangke, no? Very muscular yan. At syempre yung ating upuan, split type po ito. Yung ating sa passenger side na upuan, yan po natatanggal po yan. Nandiyan po sa loob niyan yung ating mga tools at ang ating manual, At syempre,
ang sukat po ng ating seat height 780mm. So, talagang panalo rin to sa mga average Filipino rider. Kayang-kaya nyo i-ride to, hindi kayo masyadong tingkayan. Kasi nga 780mm ang sukat niyan. At ang ating tangke ng gas, ang fuel capacity niyan 12 liters naman mga idol. Siyempre pagdating sa consumption, napakatipid po ng Gixxer 150, 50 km per liter. Average po ito mga idol sa kaya perfect po ito kahit mag long touring ride tayo at malayo yung puntahan natin. Plus, pagdating naman sa ating handlebar sa left side, andyan po yung ating fast switch. Pwede natin magamit yan para sa ating safety at yung ating mga busina signal indicator. Sa right side naman, syempre nandyan yung ating engine start switch at meron din tong kill switch mga idol. Yan po ang ating bagong Gixxer 150 mga idol. Ano? Syempre yung ating handlebar naman, upright po ang position natin dito. So hindi tayo masyadong yuko at syempre medyo straight din. At hindi tayo masyadong mapapagod dyan. So ang ganda po itong ating bike na to dahil naked type to. Yan po yung ating magiging stance or yung ating position dyan. Well, yung ating namang LCD or fully digital instrument panel mga inos, kita naman po ninyo. Makita natin dyan lahat ng information, yung ating speedometer, RPM, fuel gauge, gear indicator, meron din siyang clock, at of course kitang-kita naman po ninyo. Pwede nyo rin i-adjust yan yung ating clock yan po sa ating mga selection. Well, para naman sa ating very sporty na headlight design, ano, itong design at style nito pareho din ng ating big brother nito, yung Gixxer 250 na 250cc at yung ating V-Strom, ano, same din po ang ginamit nilang headlight design na yan. Well, para po sa ating ilaw, ang ating headlight ay naka LED mga idols. At ang ating namang mga signal light, yan naman po ay naka halogen bulb. So makikita natin yung dilaw na halogen bulb na yan, kitang-kita po yung ating signal light pag tayo po ay kumakaliwa, kumakanan, ano. So yan po ang kagandahan dito. Para naman sa ating likuran na ilaw, ang ating tail light yan po ay LED at ang ating naman mga signal light same po na halogen bulb yan. So mga idols, itong ating bagong Gixxer 150 na to, nagustuhan nyo ba yung bagong decals o yung kanyang style? Siyempre yung ating grab bar sa likuran, split type, pwedeng hawakan ng ating passenger para komportable siya. Plus, very sporty rin yung ating muffler design dito, no? Dual exhaust yung kanyang tip niya, no? At yung ating apakan, meron din siyang goma para komportable tayo kahit medyo lupak yung daanan natin. Meron din itong equipped na side stand at center stand mga idol. Siyempre sa passenger natin, alloy naman yung kanyang apakan dyan at natutupi po ito, no? So kagandahan dito sa ating Gixxer 150, ang kanyang presyo naman. So mga idols natin, siyempre bagong update. Madalas pag nagba-update sila o nagbabago, nagkakaroon ng price increase. Pero as of today, wala pong ginawang price increase ang Suzuki dyan. Same pa rin po ang SRP, 100,900 pesos. At ang kanya namang installment kung gusto nyo mag-apply, minimum down payment 15,000 pesos at 36 months naman natin 4,951 mga idol. And para sa bagong update po natin dito sa ating Gixxer, tatlong kulay po ang available. Ito nga pong glass sparkler black with neon color at meron din po tayo isa pang kulay niyan, pearl orange naman, yung nasa unang video natin, kulay orange. At available pa rin po ang metallic Triton blue. Sa metallic Triton blue, yung kanyang decals naging black naman yung kanyang style. So mga inos natin, kung gusto nyo po at kursunada nito, pwede po kayong bumisita dyan sa Suzuki Taytay Rizal. At meron pa mga ibang brands kung gusto nyo po. Meron sa Quezon City, sa Roosevelt, sa Pangasinan, meron sa Mangaldan at Dagupan. At sa Tarlac City, meron din dyan. So tignan nyo po yung mga Suzuki Trias shop na yan na located sa inyong lugar mga idol. Yan po ang ating feature sa inyo. Sana nagustuhan ninyo. Share nyo po sa mga tropa ninyo na gustong bumili ng naked type na bike at siguradong isa to sa pwede nyo pagpilian at affordable na sa presyo, maporma pa at siguradong matibay. Like and follow nyo ang ating FB page, Boyet Salabarria, at huwag nyo kong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated. Salamat mga idols at ciao!